mga kababayan ko, nandito po ako sa Pao ng Manawag, Pangasinan. Nandito po si Sister Baby Mendoza. Oo, siya po yung reseller ng mga handicraft po natin na nanggagaling po sa saan, Sister? Sa mga iba't ibang kwan. Dito sa Manawag. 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 Oo. Yung mga manufacturer yung gumagawa. Manawag. Ngayon, ilang taon ka na, sis? Na 82 ka na? Wow! How to be you? How to be you, sis? Bakit hindi ka maniwala? Hindi. Kasi stunning ka pa eh. Siyempre, basta pag nagmamahal sa Diyos na maong yakin, negosyo naisipan nyo, mother, sister. Paano ka nakasurvive ilang years na ito? Ay, ilang buwan na. Maliliit pa yung mga anak ko. Gusto ko na ako. Oh. Nag-Tupperware manager ako. Wow. Nag-deliver ako sa Manila. Wow. Ng mga handicraft. Maliliit eh. Elba. Magkano pa? Ang dami kong pinagdaanan, anak. Katapos nag-ano na ako ng pwesto na ganito. Itong pwesto po ba, sa inyo po ba ito? Sa amin. Sa inyo na. Ay, mong ganda. Doon ang bahay namin sa likod. So, Tupperware is panahon, nung elementary ako, natandaan ko, puro Tupperware yung gamit namin sa bahay. So, sister, nakasurvive ka dahil sa itong negosyong ito na ikaw ay nagdi-deliver pa sa Manila. Oo, sa Mariliche. Elba. Sa Elba pa. Tapos sa nag-Tupperware ka hanggang sa naisipan mong maging reseller ng sariling atin. Oo, sa atin. Na itong handicraft. Kasi nakakasawa na rin yung lakad ng lakad. Oo, kailangan mong mag-focus din sa family. Tapos, itong materials nito, saan gawa to? Made of kawayan? Oo, bamboo, pagkatapos ratan, katapos ito, runo ito, runo. Runo ito. Oo. Paano bang kitaan dito, sister? Okay po ba ang kitaan dito? Parang sakit ng tiyan din, meron kung meron, wala kung wala. In God's time, oo. Tama, pero at least, sister, nakatulong po tayo sa ating kapwa Pilipino dahil ito po ay sariling atin. Maawa din po ang Diyos na makasurvive po tayo lahat. Actually, ito po yung mga gamit namin noon sa bahay. Ang first na appliances namin ay ratan, tapos kawayan. Kawayan. Oo, kasi syempre yung mga metal kasi minsan tagpilikin po natin yung gawang Pilipino para po tayo makatulong sa kapwa ang bahay natin noon is bamboo. Oo, bamboo. Sa kanipa. Opo. Masarap, So, masarap balik-balikan. oo. Tapos, aside from dito ka, nagdi-deliver ka po ba, sister, sa ibang lugar, gaya ng mga tourism natin sa LGU, sa Kapitolyo ng Lingayen, Pangasinan? Ay, hindi. Sila ang pumupunta dito. Sila na mismo ang dumadayo dito. Sila na mismo ang dumadayo. Opo. May mga suki sila, Yung mga anak ko, yung mga pamilya. Ito, yung mga anak po nila, yung mga business woman. Mga Pilipino yan. Pilipino. Tapos, ano pong masasabi nyo ngayon na itong kitaan sa handicraft? Maganda po ba ang flow ng handicraft sa ngayon? Maganda rin. Mainam lang na pangtustos ng mga nag-aaral, pangtustos ng pagkain. Hindi ka na mamumutang. Opo. At least meron ka ng sariling kita. Tapos nakatulong pa tayo sa kapwa natin na gumagawa ng mga ganito. Opo. Saka maraming kumukuha dito sa kanila, nagpapashipping pa. Nagpapashipping pa na kakarating sa ibang bansa? Hindi po. Pampanga. Pampanga. Lacan. Oo. Bali, ang ginagawa ng mga manufacturer, yung gumagawa po ba, sister, yung bang ikukuha kayo doon? Exclusive lang kayo na kayo ang kukuhanan nila? Yung mga dapat na nagtitinda lang? Hindi. Na reseller? Mga kung saan ang gusto nilang okay lang. Okay lang. Sila meron talagang suki na pabalik-balik. Pabalik-balik din. Bali, yung style nyo ng pagbebenta po ba, sister, is
yung bang kung ano po yung nabenta ba o yung cash nilang kinukuha yun? Cash nilang kinukuha. Cash nilang kinukuha din. Tama po. Walang utang. Pero pag ako, sis, Kaya kami hindi. hindi, pag halimbawa ako, ang gagawin ko po, sister, kung ano yung kayang ibenta. Yun. Kasi sila, Oo. bago nila padala yung items na shipping, Oo. ano nila sa ano na yung pinag-ano? Gcash mo na yung pera Ay, bago. Gcash mo na Pag nila. nag-order, magpadala ng parcel. Oo. Shipping, Yung shipping. papadala na Yung ano nila, yung amount. Actually, maganda Kasi to kung dahil hindi naman ang puhunan namin. tama Hindi lang. naman ang puhunan namin, kaya hindi pwede yung parang kukuha ng consignment, ano. Oo. Oo, hindi pwede, lalo sa kanila, nagpapaaral. Kasi Kahit kinukuha kunti din lang nyo, ang tubo. kasi kinukuha din nyo ng cash. Oo, Kamo. cash na to. Oo. Walang- Para may pag-ikot. Ganun. Tama. Sabi ko kahit konti-konti kong cash, much better kaysa para kung nakita mo kung utang naman, hindi mo alam kung Opo. kaya nila o hindi. Oo, tama. Hayaan nyo, sister, pagka ano kami sa mga munisipyo, kasi may mga tourism dyan eh. May mga tourism. E di, ipopromote natin ng inyong store. Para po, maganda po yung ating, negosyo. Salamat naman sa Diyos. Salamat. Yes po. Ngayon, maraming salamat sa sister sa oras nyo. At Maraming salamat oo. din at kami idinayo mo rito. Oo, matagal ko na po itong plano na dayuin po yung sariling produkto dapat po nating tangkilikin. Dahil gawang matibay. Imagine mo yung handicraft, napakahirap pong gawin yun. Pero nagawa nilang gawin. Di ba ba, sister? Anong wish mo, sister? Ay, haba ng buhay. Bigyan ako ng Diyos ng lakas ng Ang katawan at haba ng haba ng buhay. Ang dahilan yung mga apo, Starring ka pa. Oh. mga apo ko at mga anak ko, Oh. ganun para mayroon silang katuwang. Ay, tama. Diba? Kasi pagka Napaka-confident. kung masubukan mo yung Oo. magkaroon ka ng apo, mas Opo. maganda yung mas mahal mo yung tubo kaysa yung puhunan. Sabi nila, mas mahal mo yung apo kaysa yung anak na pagka nagkaapo ka. Hindi mo pa naranasan kasi kaya ganun. Opo. Pero ang galing ng maintenance nyo din sa dahil sa syempre kailangan nyo na maging maging malakas, maging maganda sa edad nyo. Wala akong Napaka-bless. maintenance. Wala kayo maintenance. Denied nyo pa ako. May maintenance ako. Alam nyo pa may bulong yung king ka. Bulong yung marunggay. Sakit yung ano. Hindi, enggak. Sisakit ka. Enggak po. Wala ka sister. Hindi, gagawin lang. Ay, salamat, sister. salamat. Sa pagbabalik Thank you ulit. sa pagbabalik. Oo. Pasyal kayo ulit. Thank you very much po mga kababayan ko. See you later.